Ayan, yan, nakaganyan ako para hindi ako Sino nanonood? para hindi ako shy. 12% lang yung cellphone. Para hindi ako shy. Para mysterious. Serious ang putik. What's up po? Narinig na ba yun? Ginig na tayo? Oo, ata. Hindi pa nag-notify sa akin, nag-lag ka. Ganyan kayo eh. Kaya naka-notify ka sa akin. Naka-notify na sa akin. Yan natin. Ano yung hashtag? Send you your... Music. Ayan na nga. Tara na't magkantahan. Yun. Narinig Music. kaya tayo. Sanay ka raw. Sandrex is watching. Yun. Welcome Sandrex sa ating Welcome po. string. Hi, Drex! Stream. Welcome po. Yan. Nakikita na tayo ni Drex. Oh, ayun oh. Rinig tayo eh. Narinig na tayo mga dude pare chong. Yan. Yan, kita na tayo sa stream. Kita na. Ay! Kita na. Ay. Hello po. Mysterious. Kalokohan ba ito? Ito may comment Oh, pa na. Si Yung Gamer? disclaimer. Ha? Anong disclaimer. Ipuyat yung Disclaimer po. Puyat yung Iba kakanta. mo lang kanina. Puyat yung May dahil kakanta. yun eh. Sabihin mo puyat yung kakanta. Narinig ka na yan, ayun no? Nagsasalita. Ay, na yung mic. Ay, narinig daw sabi ni Sandrex. Sigaw. Ayun na. Yun. Sali daw si Drex next time. Ayun pala eh. Ba't may dali sa akin? Eh, syempre, live yan eh. Live stream yan. Sa'yo. Yun. Nig. Yan, game. Yan, so... Terence. Huwag intro ko. Hi. Kami po ang agsunta. Uy, hindi tayo. Kalokohan. Hi po sa mga viewers. Ako po si Terence and Fighters. 10 fighters pa sa Facebook. Dinami lang po ako ni Chris Ding Gaming po. Ayan po. Ikaw. Ako po si Channeline. Isang kalobi. Bakit ka nandito? Ano po role? Ano po role dito? Manager po. Ako po magabiano. Isang kagami. Meron po, may kagami po dito. Meron. Yun, salamat kay Red at kay Frenchia sa pag-react sa ating Talagang may stream. kago. Ako pala mo tumingin. Si Redner Cobra! Wow! Hello, Redner. Grabe rin. Maraming salamat. Salamat sa pag-send. Pwede ng na, 30 i-stream. stars. Okay na to. Thank you po. Tatapos ang aming stream ko na gusto. Shout out sa'yo, Redner. Sa tinga, kalapit. Yung layo lang ali. Sabi, pa-shout out naman dyan. O, ikaw, Para sulit yung shout out 30 naman. stars ni Redner. O, Ikaw diba? yung ating vocalist. Yes, sir. Ano yung vocalist po, puyat. Nako, Walang Cedric tulog. Custodio is watching. Yun. Nako! Hi, Kuya! Kitang-kita. Ang kita pa mga ginagawa natin. Ayoko nito. Yan po. Sa mga gusto pong mag-send ng request nila, send na lang po. Once nyo po i-share. Send 10 stars. Oh. May isa dito, tumakas. Pakitag po si Jen Gatchal yan po sa Facebook. Hoy! Naririnig na nanonood ka. Ikaw yung isang viewer. Sorry Yung, na. tatlo Tatlo yung na nga lang viewer. tayo. Isa lang nanonood talaga. Tatlo yung viewer si Kuya Sed, si Redner. Okay. Welcome Crystal sa Pumo sa ating stream. Ay nakakuha. Yung guys sa home. Ayan po sa mga nasa home mo po dyan. Sige Nag-iinit po, na. mga ano na po, nainip na kayo. Nainip na kayo? Alis na Sige, po ito na. kayo. Akala ko iba ito. Akala ba iba yung una natin? Ano namin kanta, okay. Patikim lang po yun, okay. Yun. Sige, Game. ano na? Awitin po namin ay isa sa pambansang awit ng Pilipinas. Sige. Pinamagatan pong lahat ay ayos. By mananahing mabilis. Ay, no, 50 stars. Ay, totoo ba Gets yan? mo ba? Hindi yata totoo yan. Salamat kay Sandrick sa pag-send ng 50 stars. Nandiyan yan. Sige. Salamat kay yun si Steven. Ayan si no? Steven. Steven. Magkakatatal kayo, di ba rin? Punta ka dito. Palitan mo na si Jen dito. Steve, namimiss ka na nila. Steven, online mo. job. Ano lang po ako, part-time lang po ako dito. Di ba nag-live din tayo sa Facebook noon nung Oo. kasama si Steven? Malag nun. Anong tinutinayan? Change mo ka tayo. Bagong Pilipinas, bagong mukha. Yan. Bagong Pilipinas, bagong... Oy!
The air was cold. Somebody felt like somehow tonight. Left my scarf at your sister's house. And you Nawala daw sounds. and you drove. Nawala sound? Hindi Scam. Camera. O no, makikita naman natin yung ano eh. OJ. Wala talaga tunog. Hindi meron. Niloko niya kami. Okay din. It's a prank. Nako. It's a prank po. Okay, take one. Take one. Take one, ang bilis na na. Ayan, si Trix, oh. Welcome, Milberto 21 sa ating stream. Ang Kung may bilis gusto ng kang putik. i-request. Grabe naman Send po ba lang? yung production level. Siyempre, ano to, dadaigin nito si Direk Paul. Dinaranitin yung buong PC niya dito. Dadaigin natin si Direk Paul Sariano po. Nawala kanina. Pag kumakanta ka Kumakata. Hindi kasi kita naman natin yung level. Ingatan mo yung yung kable ata. Wag mo lang. Sir. Hindi, sabagay, may backup naman tayo doon. Ito na yan. Oo. Sige, Hindi, sige. backup. Yan. Back up. Ulit na. Okay, sige. Pag natapos po itong all too well kay Kagome na po tayo. Sige, sige. Parang Yung USB hub. Ayan. Ano? Ayan, Jen. Okay na, Dex. Tumunog. Ayan. Tumunog yung USB hub. Tumunog. Tuman na. Salamat MC sa pag-react sa Hi, ating MC. stream. Yan. Kalokohan. Chris din game tumunog rewatch. Grab siya nga. Yan. Okay, go. Tama intro. Part-time lang po ako dito.
bang all too well 2-minute version? Ikaw lang yung hinihintay namin. Umulit ako na yung version. Ding, kasi nga, sinabi ko sa'yo, bakapan mo ako dun sa mataas. Pagkatapos sa instrumento. Wala pa naman mataas dun eh. Hoy, yung mataas. Yung... Pagkatapos sa instrumento, nawalaan. Oo nga, akala ko magbe-bridge ka, no? Oo nga. I mean, yung intro na, yung Nag-transition- pinag-usapan natin ng 10, nag-transition 10, lang ako. 10, 10, 10. Oo nga, tapos na. O hindi. Ulit. Drex. Okay tayo dyan. Okay, kagome na lang. Paano ko? Water break po muna ako. Saan na ba yung ano? Asan na ba yung mga line-up natin? Wow, akala ko si Taylor Swift talaga. Di ba Taylor Swift ang bilis natapos? Gusto niya ba Paano kagame? Nakakaya kay Red na nag-send ng 30 stars. Sorry, Red. Sisend ko na lang sa'yo ulit yung Maayos, 30 stars. maayos yung practice namin dito, Redner. Nung nag-live lang talaga. Wala. Bayaan nyo daw yung key para kay Jay. Sige. Babaan daw natin. Yan. Welcome Spider-Man sa ating stream, Panis. Ay, may kagame. Ah? Uy, hindi ko yung kakantahin kayo. Oh, edit. Sige, tapat mo. Ulit ba yan? Ako pa ulit. Ayan. Ay, wala pa ba? Sige, sabihin mo. Ang kantang po ito ay para sa mga nasawi, nawalan na. Idea siya. Paano kung hindi ka nakilala, siguro nakakulong pa din sa nakaraan, di makalaya ang sarili, dinadaya, naglalasing-lasing, hindi pala kaya. Ayokong magising nang di ka kasama. Kung nandito ka sa tabi, mas masaya sana. Ngayon hinahanap ka, nasasaktan. Buti na lang may alak pa na nasasandalan. Linadaan ko lang sa matararamdaman, para naman kahit papano gumaan. Dahil sa totoo lang, sa'yo ko lang to naramdaman. Ganito palang magmahal, mayroong kabaliktaran. Para maintindihan, minsan kailangan masaktan. Paano kung hindi ka nakilala, siguro nakakulong pa din sa nakaraan, di makalaya. Paano kung hindi ka nakilala, siguro nakakulong pa rin sa nakaraan, di makalaya. Baby, let's go one more time, I can get you out my mind. Di na makapaghintay, I just wanna get you high, I just wanna see you smile, I just wanna feel your vibe. No, it's hard sometimes someday, but we can be alright. Dahil pag ikaw ang kasama, wala na nga hanapin pang gusto ko sana umamin ang ating pagsasama. Sino nga siya? Siya si kagawin na may hawak, may magahiya, sama ka kung sino nga siya. Kita sugar na. Hindi ka nakilala, siguro nakakulong pa din sa nakaraan, di makalaya. Paano kung hindi ka nakilala, siguro nakakulong pa din sa kalaya ang sarili, dinadaya, naglalasing-lasing, hindi pala kaya. Ayokong magising nang di ka kasama, nandito ka sa tabi, mas masaya sana. Hap. Naku,
hindi ka nakilala. Dati mas masaya sana. At yan, Ako talaga yung audience. may gusto ata mag-request. Sabi ni Roy Genesis Gimmery, pwede mag-request. Pwede po. Yan. Dahil wala kami maisip na makan. Wala, di pala kita. Si Terence, no? Screenshot yun. Screenshot nyo na po si Terence. Ano? Oh. Ba't parang na-stroke? Hindi. Ano yan? Next. Yan, next song po. Ang susunod po nating next song. Yan, pwedeng huling El Bimbo. Yan, Jen. Go. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Yung sa Basado ba yan? Basado ba yan, no? Eh, sorry. Ang tawil ka. Hindi na nagbago. Parang sa Kaya LB ba yun? Dahil nag-suggest yan si Roy. Sa search namin yan, huling El Bimbo. Ano nga yung chords nun? Type no. Huling. Paalala lang po ulit On the spot po na. Wala Spot pong, po tayo. wala pong tulog yung ano Ano po itong high school days na ano? Wala pong tulog Three ng things ating intro ano. boys. Yan. Yan, difficulty beginner. Beginner, pwede na yan. Yun ang Nanonood pa ba si Kuya Sed? Kuya Sed, gusto mo i-ano niya? palit ka daw kay Jay. Hindi na, nanonood daw tayo. Shoutout sa ating 2 viewers sa kanina ay 5. Yan, tama yan. Tama yan. Welcome kay Kumo Police sa ating stream at kay Jen B, kay Gabi Cake. Teka pala, no? Hello po sa mga Ano yan? Kumu viewers. Ulit, ulit. Go. Amo si Para naman nang tayo ay bata pa at ang galing mo sumaya. Pugi mano cha-cha, ngunit ang paborito ay magsayang manangin mo. Nakakaiba, nakakaliw, nakakatindi, panahin. Kapag galing sa eskwela ay diretso na sa inyo. Ang buong maghapon ay tinutulungan mo ako. Magkahawak ang ating kamay at walang kamalan-malan na tinuruan mo ang puso ko na umibig na tunay. Ninigas ang aking katawan. Pag umikot na ang dapat, patay sa kembot ng bewang mo at bumay na iyong mga mata. Lumiliwanag ang buhay habang tayo'y magkaakbay at dahan-dahan lumulas ang kamay ko.
araw. Ayun dyan. Ipas ang maraming taon. Di na tayo nagkita. Balita ko'y mayroon ka. Ngunit walang asawa. Tagahugas ka raw ng pinggan sa may erita. At isang gabi nasagasaan sa isang madilim na eskinita. Lahat ng pangarap ko'y lang napunaw. Sa panaginip na lang pala kita maisasayaw. Magkahapon naging at walang kamalay-malay at tinuruan mo na umibig na tunay. Magkahawak ang aking kamay at walang malay-malay na tinuruan mo ang puso ko na umibig na tunay. Ay, matapos na isa. Maraming salamat po sa ilang viewers yan. 3 viewers! Yun, Kanina nag-7 yan, kitang-kita ko. kaya nga eh. Yan, salamat kay Warren at kay Hazel sa pag-react sa ating stream. Hi, Warren. Shoutout. Hi, Yan, dapat na. Hazel. Oo. Nadagdagan na sila. Yan. Bago po tayo mag tumuloy, sponsor po ako. Sponsor. Yan po, chat lang po kayo dyan sa ating Yon, galing naman nung nasa gitna boses kabuwas. Boses si Salamat Joel. po. Pwede din po ako sumayaw, gaya ni Dua Lipa. Joke. Sample nga. Sample nga. Galing. Hi, Warren. See you soon. Comment lang po kayo dyan kung may gusto po kayong Yun, sabi ni Rain Hunter sa Kumu, cute nung keyboardist yun. Wow. Ah! Grabe. Liga nga. Okay. Ano ito? Ulit dito, ulit. Okay, so 1, 2, 3, go. Yun. Next daw, sabi ni Rain Hunter. Yan po, kung gusto niyo pong makita yung kanyang kamay, hindi po yung mukha. Ano po sa channel ko sa YouTube, Senfighters, search nyo lang. Yan. Senfighters po sa Facebook at sa YouTube. Yes, I do covers of anime songs, yo. Yan po. Yeah. Kung makikita Sample, po lang- sample. Sample you want sample of anime songs? Sige, ito pa. Kung kilala niyo po si si Mitsuha. So, ito pa. Nako. Senfighters. Yan. Sa YouTube. Sabi ni Rain Hunter, hindi pala cute, pogi pala. Konti palapit pa. Gusto mo pa? Yan. Pang profile daw sa FB ang itsura. Yun.
gusto po nyo na shoutouts kay, kay Senfighters, 10 stars lang po. Grabe naman to. 10 stars po sa Facebook. Joke lang po. Huwag niyo po sundan. Ayun lang po. Yan lang po. Yan po, Senfighters po sa Facebook at sa Facebook. Ay, sa YouTube. Tawag na rin. Parang yo. Ba't kasi kita yung mukha ko yun? Frozen. Sorry mo, nakaharang. Hindi na pogi. Yan. Yan. Okay? Sa mga nagtatanong po. Yan. Parang Let It Go from Frozen. Yun. Sige nga, try mo nga. Kantay ni Jen. Pangtan pa yun. Yung ano? Hindi. Yung ano pa rin. Snow. Tananan. Hindi. Kay Michowa pa rin. Yan ba? Oo. Parang hindi naman eh. Hindi naman rin eh. The snow goes right on the On day. tonight like a fool to the sea. The kingdom of isolation. Pinipilit ako. Hindi magtatagal. Ano ba mga kanta na basic lang, A whole basic new chords world. tapos i-mash up na lang natin. Basic chords. Oo. Maraming basic chords. Yun. Ano pa ba? Ito kasi C, G, A minor, F. Sige, ano ba? Ano pwedeng kantahin? Ikaw ba, Jen? Kita mo na nga itong mata. Ikaw, Jen, sabog ka ba, Jen? Welcome, Jen Plus, sa ating stream. Welcome po. Hindi pa rin. Wala mo na, nakikutulungan na yan. Sige, Ano? gusto niya i-take ko yan. Zumahe ka na lang. Ayan na natin. Keyboard na lang, hindi na ako gitara. Hindi, mag-gitara ka. Mag-gitara ka na lang. Sige. Para makafocus din sa vocals. Tama, yung gumaganon. Yun, salamat kay Rain Hunter sa pag-send ng isang mansari. Grabe, 500 dayas yun, oh. Ay, yung sabihin nun. Thank you po. Nag-send siya, 500. Eh, no, kilig daw, oh. Grabe. Wow. Huwag po kayo mag-alala, kay Teres po mapupunta ang inyong kilig. Grabe naman. Dahil dyan, no, isa pang zoom in kay Teres. Yan. Ay, hindi, mali. Ulit, zoom in. Yan. Ikaw ba? Kalokan. Eh, paano ko? Paano ko hindi ka nakilala? Cuteness overload to, oh. Grabe ka. Grabe ka, Stars. Grabe talaga. Pababayad na nga din ako. Ay. Okay. Baby, let's go! One more time! Tumbling daw isa. Ayun. Uy, grabe, ang daming binigay yun, oh. Ang daming kilig. Grabe. Ayun, sunod. Maraming salamat po. Sunod. Grabe, no? Alam mo, basa ko yan ang layo. Basta ako, yung kulay violet. Hunter, yung ano niya, name. Yan. Thank you po. Thank you po. Kay Jen pa, wala ko yung masasabi. Puro sa keyboard. Puyat po to, puyat. Yan, sige. Request po kayo ng kanta. Ano bang kanta maganda? Gusto mo R&B na ano? Yun, Harana. Karana? Oh, R&B. Hindi ko kaya sa piano yan. Hindi, ay, Ano ba? yan? Till They Take My Heart Away daw. Hindi ko alam yan. Hindi ko rin. Naku, nagpa-request pa kayo. Ito eh. Paparequest, hindi naman pala kaya. Babalik sa iyo kay Moira. Ano yan? Sino babalik. bang di nagkakala? Hindi ko alam. Ikaw palang pag-asa. Hanap ko noon. Ibang iba sa ngayon. Kaya bumalik. Lolobat na Tama, Saving verse, hindi Moira. na pala kaya. Babalik Tingin sa nga lang dyan. Yan. Hirap po. Wala, hindi ko yung kabisa na ano. Kaya nga, ito naman. Pero ano, Gusto mo ano? Ano ang Babalik, pakanta ni Moira? babalik. Ay, sikat? Kumpas. Yung... Pagdating ng ikaw, ewan ko ano ba ito? Yun ba? Yan variety kay mga idol. Yun daw. Eto. Ganito siya. Ayan. Taas na ba? At ngayon, nandyan ka na, hindi pa
nasasaktan mula noon hanggang ngayon. Ikaw ayun na yung title. I'm... Sabi ni Rain, ba't kasi may kasama kayong Koreanong hilaw? Ikaw yun. Ano Ikaw yun? pa ito. Hindi ko gets eh. Ito kayo may kasama Koreanong hilaw. Sabi sa ito, sa ano mo na lang eh. Ano yan? Balang araw. Okay? Ayun na, kayo ano kantahin nyo. Tayo na lang mag-request sa sarili natin. Yan. Ano, sabi kayo kanta. Ito nga. Ayun lang naman yung chords eh. All to Hindi, ulit. angat mo. Parang ganito. mo. Ay ba, cheat? Ay ba? Parang may major, di ba? Mahirap yan. Mahirap ang daming ano yan. Variation sa words. Magre-request na ulit si Roy. Yan, sige, ano, Roy. Hindi, ano, kami ni Jen. Gitara, kantahin mo. Oh, sige, yun dalawa. Sige, kantin yan. Tutok mo dyan, Yun. Sakit na sa tingin. Ang lakas niya. Nakatutok yun. Kaya ninahan ko lang na ano. Yan. Yan. Ang kakantahin po namin ay kay Moira ng Overwatch. Camera. Yan, camera. Scene 2! Yan. Ano Jen, game? Go. Simulan mo. Di naman inakala ibang iba sa'yo. Ikaw na ba yung binahan ko? Wait lang, ano? Handang gawin ang lahat. Pilit ka lang, walang higit sa'yo. Sigaw ng puso araw-araw. Babalik. Teres, nawawala kami pagkawala. Harana na lang daw. Sige. Ang ganda nilang po. Yun, nag-beatbox. Eba. Harana daw, Teres. Sige, go. Pwede ko naman pala liitan to, no? Naku. Hindi, rinig. Rinig yan. Hindi, ito na nilapit. Hindi. Ah, sige, rinig. Rinig yan. Paano? Hirap mag... Diyan na yung muna yung mic niya. Sorry. Haram na. Yan. Diba, ito yung pinakamagulong ano, live stream. Hindi, nag-enjoy lang po. Nag-enjoy lang Siyempre, ano, Jamming lang talaga to eh. Oo. Kaso para pinilit ni mag-enjoy Jing din ng mga viewers natin, di ba? Nag-live eh. Yung bakit nag-live? Di ba? Enjoy din kayo. Tama ba? Mali pala. Mga rosa, suot na may maong
Sa iyong tingin ako'y napapaliw, giliw at sa awitin mong ito. Sana'y maibigan mo, ibubuhos ko ang buong puso ko. Sa isang munting harana. Para sa'yo. Goodbye, makinig ka na sana, huwag ka na magbibiro. Nakatapos din na isa. Hoy, dalawa na natatapos natin dahil kay Roy. Yun, Roy and Genesis. dami. Roy Hindi yun harana kasi walang walang sasagot na babae. Dalawa. Dalawa na natapos namin kanta dahil sa'yo sa sana. Dahil sa'yo, yan, hide na nga natin yung Kamusta naman obvious. po ang mga Kumu viewers natin? Nag-enjoy po ba kayo? Send po kayo ng stickers kapag nag-enjoy kayo. Ilang viewers na Zoom? 7, di ko alam kung ilang bot. Ano pa? Sige nang. Ito? Muli. Ito Sige, ba? mali. Kaya mag-scroll eh. Hindi ko kaya umibig Natanggi ko ang tadhana, kailang mawala ka. Anak ko na ulitin sa iyo at namin na wala nang ibang makaigit pala. Silang maganda, tila magkakamukha, walang papantay sa'yo. Tunay ang kagandahan mo. Bakit iniwan mo ako? May mga lipas sa sarili ko. Paano isipin? Di mo na ba ko kayang tanggapin? Hindi ko kaya umibig Kinaya ko yun, bakit ako? Hindi ko kayang umibig muli, habang buhay na lang kitang habang buhay na lang kitang sa bawat sandali. Hindi ko na Hindi ka talaga yung verse 3 na yan. Hindi ka na magkasabay. kaya nga eh. Hindi. Hindi nga talaga. Hindi ko kayang umibig muli, habang buhay na lang kitang hintayin. Eto. Tinatanggi ko ang tadhana. Wala na eh. Ano yun? Fourth verse. Fourth verse. Huwag na. Ito na lang, one hit combo. Ano ba yan? Ayun. Yo. Sige na. Ah.
It's going down. I'm yelling timber. You better move. You better dance. Hinintay ka lang namin dyan ah. Nandito na naman kami. Nagkakantang sa isang tabi. Pagkatapos ng klase, lagi ka merong katabing nagsasabing huwag kang magkakamali. Palampasin na sandali, kailangan parati positibo palagi. Rolls na Nagsimula kami ng mga 93, mga bata di mabuhay ka sa kursi, mga bata di mga sapagat nililimutan mo namulan sa Twitter, magano'n alam ko sa loob ko nagsisimula na sila nagsuplay at naglagay mo sa yun. Sige ko, kay ka, ingat kayo pero kaya wala, ang hirap. Comment. is going down. Ano yan? Simba. Air supply, I can't wait forever. Paano yun? Paano yun? I can't wait. I can do. Ano yun? I can't. Ano na lang? Ben and Ben, Ben and Ben. Ibang song ng Air Supply, meron ba? Ben and Ben na lang. Ben and Ben. Sorry. I Hindi, can't- titingnan ko I lang can't- kung ano Having You yun. Near Me na lang kaya? Ay, sorry. Sorry. Tiger's Joy lumabas eh. Hindi. Having You Near Me na lang kaya? Having I you can't, near ano, I me. can't- Having You Near Me. Okay lang, Having you near me. Carpenters. Having you near. Say and never go away. It's alright. Having you near me. Having you near me. Ang lapit pa na ng mic sa Holding you akin. near me. I love Pag you sinare ko to, be. tonight. It feels Share mo. so Pag sinare ko to, right. anday. Share mo, yari ka. Feels so Ayaw. right. I came to you and never asked For more. too much. Carpenters na lang. Ito, kami ni Terence. Ah. Yan. Ah, go, go, go. Sige. Go, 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 go. I came to you and never asked too much, wondering what you would say. Hoping you understand it's not a role I usually play. Don't speak too much of what's been going on. The past is over and gone. Give me a trouble mind, you know it's due, and I can do so much for you. I want you having you near me, holding you near me. I want you to stay and never go away. It's alright having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels so right. Feels so right. You're brave to say that you get lost in love, but you open your heart to me. Underneath all you feel, you know how deep a love could be. Tonight we'll touch until it's time to go. Then I'm leaving it up to you. Even a fool would know that I'm not true, and I can do so much for you.
want you, having you near me, holding you near me. I want you to stay and never go away. It's alright having you near me, holding you near me. I love you tonight, it feels so right. It feels so right. Ang awiting ito ay hinahandog namin para sa mga nasasaktan, mga pusong nailap, at kay Jen na hindi na kumakanta. Audience na lang po, no? O, Jen, lang po yung ating manager. Kung may mga gusto, Kamusta po yan? gusto po ang kanta ng ating piano keyboardist. Sige po. Ano po? Pumalakpak na siya, no? Kitang-kita sa stream, oh. Kaso ba't naglalag yung stream? Ako nagkapa. Hindi ka pa nakakonek? Ako data ka lang pala, ano? Grabe, kanina pa nandito, maaga pa. Grabe yun eh. Grabe you near me. Kaya pala naglalag yung Ewan ko kung naglalag sa Kumu. Yan kasi kang Kumu. Ay, sorry. Joke lang. Kaya pa tumatama yung yung kapo. Yan. Ano po mga request nyo? Yan. Ay, password incorrect, mali pala. Akala ko tumit-tweet ka ng codes dyan. Yan. Ano yung is it all? Ano yung isip to? Is it all? All or nothing yun? Wala natin nga to. Yan. Paano ko accord na chords nun? Ako. Ito. Nakataka lang talaga. Oo. Sige. Search mo nga. Is it all? Si Jen na yung mag-gap. Is it all talaga si Rush? Alar na. Yan, salamat kay Memo sa pag-follow at kay Rain Mercado. Yan, tsaka kay _____. Salamat sa pag-follow. Lahat po ng gustong masaktan, gustong maupakan. Ito po ang tinatawag na Tersending. Matang magkakilala. Ay, ang Anong title? Araw-araw. Araw-araw, pipiliin ka sa araw. okay. Umaga. Umaga na sa ating duyan, nang mawawala. Umaga na sa ating duyan, magmamahal o mahiwagan. Matang magkakilala sa
Higit Nang pa hali. sa Bridge yan eh. Higit. Oh, yan. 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 Higit pa sa ligayang hatid sa damdamin, lahat na unawaan sa lalim ng tingin mo. Mahiwaga, pipiliin ka sa araw-araw. Mahiwaga ang nadarama, sa'yo'y malinaw. Sa minsang pagbalik ng ating hindi lang patungo sa akin, tanging ika'y iibiging wagas at buo, payapa sa yakap ng iyong hiwaga, payapa sa yakap ng mahiwaga, pipiliin ka sa araw-araw. Mahiwaga ang nadarama, sa'yo'y malinaw. Mahiwaga, huwag nang mawala araw-araw. Mahiwaga, pipiliin ka sa araw-araw. Welcome Kaurina20 sa ating stream. Maraming salamat sa ating latest follower na si Memo_ sa Kumu. Yan. Ano pa ma? Doon na tayo sa ano? Yung olor nating. Yan. Olor natin. Ano mo yun dyan eh? Pinapakanta sa akin ni Denise yun eh. Ating Dati. hero. Kasi ayoko. Yan, kakantahin mo na. Kantayin ko na. Wala, alam mo yan. Nag-cover ka niyan eh. Wala na. Kinover namin ni Ters yan eh. Oo nga. Di ba? Hmm. Dito si Jen nun eh, yung ano. Nandito Dito rin si Steven. Oo. Nagkakawak ng laptop eh. Sorry, wala Time akong pa lang maabot. ulit nun. Si Steven kasama nun. Ah, ba Steven? Tapos si Jen, di ba siya nga yung manager? Nasa ni Steven. Si manager. Hi, Steve. We miss Yan. you. Kung nandiyan ka pa, Steve. Parents miss you. Diyan ka na lang daw Misses muna you sabi ni pala. Jen. Ulit. Yan, tatayo ako. Para kunwari pilyo. Minsan lang mag ano eh, kumapal ang mukha eh. Ito na naman ako. Naghahawak na naman ako ng gitara. Pwede mo naman kasi ibaba doon sa Para naman. Tagpuan daw. Nag-request si... tagpuan na lang daw, upo na ako. Hindi. Ayun na nga, tagpuan na nga. Sige, ito muna. Next song. Oo. Game. 1, 2, 3. Anong intro niya? Pating nga, taas mo. Wala. Ilan talaga? Ayun na. Ito lang, yung intro niya. Kaya papaya ko. Naku, nagatakot. Paano ni Teres niya? No. When it's been on your mind, the
distant look is in your eyes. I thought with time you'd realize it's over, over. It's not the way I choose to live, and something somewhere's got to give. A share in this relationship gets older, older. You know I fight for you, but how could I fight someone who isn't even there? I had the rest of you, now I want the best of you. I don't care if that's not fair, 'cause I want it all or nothing at all. There's nowhere left to fall when you reach the bottom. It's now or never. Is it all, or are we just friends? Is this how it ends? With a simple telephone call, you leave me with nothing at all. Welcome, Bundle of Love, sa ating stream. There are times it seems to me I'm sharing you with memories. I feel it in my heart, but I don't show it, show it. Then there's times you look at me as though I'm all that you could see. Those times I don't believe it's right. I know it, know it. Don't make me promises, baby, you never did know how to keep them away. I've had the rest of you, now I want the best of you. It's time to show and tell, 'cause I want it all or nothing at all. There's nowhere left to fall when you reach the bottom. It's now or never. Is it all, or are we just friends? Is this how it ends? With a simple telephone call, you leave me here with nothing, 'cause you and I. 'Cause lose it all if you got no more room, no room inside for me in your life. 'Cause I want it all or nothing at all. There's nowhere left to fall. It's now or never. Is it? Ulit. Is it all or nothing at all? There's nowhere left to fall when you reach the bottom. It's now or never. Is it all, or are we just friends? Is this how it ends? With a simple telephone call, you leave me here with nothing at all. Panis. Kay Master Keyboardist. Next song. Ayan, yung request. Tagpuan by Moira ng Overwatch. Di alam ni Jen yun eh. Pindot ko. Tagpuan. At nakita kita Alo, sa tagpo. Iba yung tagpuan eh. To na ay Nagbibilang ng sandali, tintig ang puso ko'y bumibilis. Ayan, dalawang tagpuan tayo mamaya. Ayan, ito. Pwedeng babae ko. Okay, may babayan. Ang bigat. Sabi sa'yo pa ba mo? Hindi mo Saan? kaya mag-isip. Hindi, balik ko na lang doon. O mamaya. Magkikitara pa si Jen eh. Yan. Sabihin ko kayo O kami kasi muna. Tara kami kasi muna. May kasi muna. Oo. Sige. share ko yung stream natin. Parang all or nothing pa rin. Ano yan? Ano yan? Ano yan?
Ang kakantahin po namin ay Tagpuan by Kamikasi. Naalala niyo ba yung mga panahon na kung minsan ay napapaisip kayo kung gano'n na ba katagal, gano'n na ba kabilis nangyayari ang mga kahapon? At minsan napapaisip rin ba kayo na kung gano'n kabilis ay ganito ang ating sinasabi? Nagbibilang ng sandali, pintig ng puso ko'y bumibilis. Alam kong nadarama mo rin, magkikita tayong muli, parang batang kinikilig, di mapakali at nasasabi, mahawakan kang muli. Mundo'y ating iwanan, maaari lang sana, dito na lang tayo sa ating tagpuan. Kung maaari lang sana, dito na lang tayo sa ating tagpuan. Ngayong gabi aking sinta, sa iyo ang puso ko't kaluluwa. Pagkat ikaw at ako ay iisa, magkikita tayong muli, parang batang kinikilig, di makasabi at nasasabi, hawakan kang muli. Mundo'y ating iwanan, maaari lang sana, dito na lang tayo sa ating tagpuan. Maaari lang sana, dito na lang tayo sa ating tagpuan. Ay, Jim. Ano yung slate daw? Ano yung Pwede slate? kang mag-request. Ay, kakilala mo? Ay, yan pala. Ka-roommate ko siya. Hi. Dati. Kasi nag-move out na kasi sa Mindoro. Mundo'y ating Ay, iwanan, sorry. Maaari lang sana, dito na lang tayo sa ating tagpuan. Magkikita sana, dito na lang tayo sa ating tagpuan. More linis daw po kay Jen. Maglinis ka na. line spot. Bawal mag-joke? Bawal. Ay, ito na po, dahil nagre-request si Jim ng ano, yan. Ito po si Moira. Ano pa, aka na po, solo po ni Jen yan. Solo po, wala rin pong tutugtog, siya lang po yung kakan. Ayun na. Yan ito. Di ko inakalang. Matas masyado? Matas masyado kay Jen. Nung ako mas mababa. Darating din sa akin, nung ako'y nangin kay bathala, nahubusan ng Parang kay Jim. bakit umalis nang walang sabi? Bakit di siya lumaban kahit konti? Bakit di maitawang tadhana? At nakita kita
Kasi nga, Siya ang panalangin. wala ko! Ay, hindi. Sabi nga ni Jen, isang araw pumunta siya sa malayo. Ngunit hindi niya inakalang magtatagal siya at ang tanong niya ay, beses nang nag-away, nagkasakitan, di alam pinag-aawayan. Pati maliliit na bagay. Nagkasakitan, di na alam pinag-aawayan. Ngunit kahit na ganito, Madalas na di tayo magkasundo. Ikaw lang ang gusto ko, makapiling sa buhay ko. Sino yan? Sino yan? Si Maki. Kahit na binabato mo ako ng kung ano-ano, ikaw pa rin ang gusto ko. Kahit na sinasampal mo ako, sinisipan na susugatan mo, ikaw pa rin, walang iba. Gusto ko makasama. Walang iba. At naaalala niyo pa ba ang mga panahon na tila kayo ay magkaibigan, nagsimula sa mga asaran at tumuloy sa ibang mga gawain? Hindi niyo inaasahan na kayong dalawa ay magiging magkadikit at hanggang sa ngayon magkadikit ngunit magkalayo pa rin. Hindi ako mapakali. Ano ba tong tumatakbo sa isip? Nariyan ka ba? Ako ba'y muli mong iniwan? Kung may babalik ko lang. Kung may babalik ko lang ang oras na ikaw ay kapiling na kayakap sa akin. Kung may babalik ko lang ang lahat ng nangyari, siguro ay tayo pa rin. Maglalang message ako. Naalala niyo pa ba yung mga panahon na una magkausap kayo? Ngayon ay tila ba nakalimutan dahil sa isang hindi pagkakaunawaan. Umiyak sa harap ng mga kaibigan. At bakit siya iba to kwento? At lahat ay nagbago na dahil ang tanong niya ay, Wala akong di tulog ako ay umasa na ikaw ang aking tadhana. Pag-ibig na wagas nagkaroon ng wakas. Ang tanong ni Jen ay, kung may babalik ko lang ang oras na ikaw ay kapiling na kayakap sa akin. Kung may babalik ko lang ang lahat ng nangyari, siguro ay tayo pa rin. Halina kahapon
po, hinahabol na po na. Ayan na po yung sundo ko. Sumundo kanina. Ikaw ba ipagod Oo. at wala nang mainom? Ito ang Banaya Twist. Hindi ko alam, sayang, hindi ko alam yung reference. Ano ba yan? Hanggang kailan ako maghihintay na para bang wala nang papalit Ang title niya? sa'yo? Nasaan ka man? Sigaw ng puso ko, ikaw hanggang ngayon. Oh, kung sana lamang ay nakita mo nalungkot sa iyong ngiti, isang umagang di ka nabalik. Gumising ka at nang makita mo nalungkot sa iyong ngiti, Kala yun. nawali. Hanggang sa dulo ng ating walang hanggan, hanggang ang puso'y wala nang nararamdaman, kahit matapos ang magpakailanman, ako'y maghihintay sa ngalan ng pag-ibig mo. Hanggang kailan ako maghihintay na para bang walang iba sa piling mo? Nasaan ka man? Sigaw ng puso ko ay ang pangalan mo. Oh, kung sana lamang ay nakita mo nalungkot sa iyong ngiti, Ito pala yung second verse pala yun. di ka nagbalik. Gumising ka at nang makita mo tamis ng sandali ng kahapong di magbabalik, hanggang sa dulo ng ating walang hanggan, hanggang ang puso'y wala nang nararamdaman, kahit matapos ang magpakailanman, ako'y maghihintay sa ngalan ng pag-ibig mo. Hanggang kailan ko ba matitiis, nalunod na sa kaiisip, muling kapiling ka sa aking panaginip. Ikaw mula noon, ikaw hanggang ngayon, hanggang sa dulo ng ating walang hanggan, hanggang ang puso'y wala nang maramdaman, hanggang sa dulo ng ating walang hanggan, hanggang ang puso'y wala nang nararamdaman, kahit matapos ang magpakailanman, ako'y maghihintay sa ngalan ng pag-ibig mo. Ay, may transition? Hindi sayang. Hindi nga pala. Hindi bagay. Eto. Wala na transition eh. Ah, hindi. Sige lang. Next. Ano ba yan? Jopay. Ay, putik joke. Okay. Basta ka Sabi na. po ni Denny Novelas, ang galing ni Terence magpiano. Yun. Yan. Salamat po. Yan. Zoom in ulit. Pag wait lang. Yan. Wala na naman. Ulit. Oh.
Maraming salamat. Thank you very much. Kaya po mga nasa Kumu Live, kumusta po kayo dyan? Yun. Happy Sunday din sa'yo. Bundle of love. Bundle of love. Yun. Wow. No, may bundle. Love. Okay, next song. Ano, Jen? Ano, Jen? Kanta na. Ano? Ano, ikaw mag-request. Song request. Gusto mo kantahin? Hindi ko alam. Di ko alam kung saan kailan. Alam mo ba, kay Nadine. Hindi. Gusto ito, bakit part 2? Ano yan? Ay, hindi mo alam. Ay, Hindi alam mo ko alam yun. yung bakit part 2. Mayonnaise? Hindi, may mustard. Delicious. Delicious. Ah? Ano? Sige. Ano? Malapit yung mic. Baba. Okay. Ano ba yan? Wait lang. Iba, Sige, naglalag go. po tayo sa Kumu. Shoutout po sa lager sa Kumu. Dungaw sa buwan. Lumilipad na naman ang isip. Isipad ang isip ko'y nakasabit sa ulam. Ngunit bakit pinilit kung ayaw kong masaktan? Sinabi ko sa kanya na di pa rin nililikha katulad ko. Narating na di pa rin maintindihan. Sige, yun lang yan. Intro boy. Pa-request po, the 1 hour version. Uy, wala yan! The one? Wala The yan. one, Ano ba Ano yun? ba yun? Hindi, void yan. Ano The yan? one? Taylor Swift daw yun eh. Wala, Hindi hindi. alam ni Hindi Taylor namin Swift. alam yan. Hindi namin alam yan. Yan na lang. Lumabot siyang when I first saw you. Ayan. I was my- Tagalogin natin. May Tagalog lyrics yun eh. Kaso corny. Tagalog lyrics. Taylor. Ano tayo nakalive na? 1 hour 21 minutes. Diba meron? Mariwatch nga yung live niya. Eh, di mo Dali ka usap eh. Sige nga katin. Tatry ko. Kaya mo ba dyan? Isabay sa ano? Ano yan? Dahil bata nang magsimula. Ayan na. Pikit matang sinariwa, nakaraan nakatayo sa may kamay. See the lights, see the party, the ball gowns. See you make your way through the crowd, you stand there.
Gutom na ako man. Kinain coffee dyan. Gutom mo na. Gutom na si Ding. Hindi. Dry na eh. Mas dry. Coffee time. Yun na lang. Yan lang. Yun na lang. Pakita mo sa viewers kung paano ka nag Nasa taas eh. Tarik din. Ay, wait lang. Bagay. Kaso, download pa yun eh. Ano, iyan ng wireless. Oo. Huwag na. Huwag na. Hindi na tayo magkape. Oo, na time stream. Hindi. Bye, Jiv. Bye, everyone. 1 hour na ba? Wait lang. Kaya so, tambay. Yung talaga oh. Na matagal pa yung makahash out eh. Pagod na ako. Ang bigat ng ano mo. Ano? Tiklado. Big. King of Base? Parang sa totoo. Ganun talaga. Oo. Parang hindi to ganito nung huli kong pinag dito. Ayan. Tama na to. Kantahan na lang tayo. Hindi, para kumakanta si Jen. Tama na po. Maraming salamat po sa panonood. So dito na po magtatapos ang ating stream. Kung nagustuhan niyo po itong stream, huwag niyong kakalimutan mag-like, mag-comment, mag-follow, mag-share, mag-subscribe, mag-send ng kung ano-ano man. Subscribe, Senfighters. YouTube. Dito, tingin doon. Mag-subscribe po tayo kay Senfighters sa YouTube. Senfighters. I do piano covers, anime piano covers, and stuff. Yun. And stop. And stuff. Delikado tayo sa Insta. And stuff. Okay. Ano, huling ano? Yung kanta. Talingal din ba? Yung huling. Yung Ano ba? Ano? Tumato, walang mga ano yung ayos na kanta. Ano? I-remake na natin yung ano, All Too Well. Tapos na yung kanina eh. Pero ikaw, Jen. Natak na talaga din eh. Hindi. Ayan eh, kasi naman galing po. Galing sa malayo eh, tapos hindi nagpaalam, tapos pupunta dito. Uy! Si Terence. Kasi nandito siya sa bahay niya, hindi na siya magpapaalam. Ano, wait lang. Diba, Dayan? Ay na lang yung ano, yung kay Mitsuha, Tagalog version. Ano yan? Ano? Cyril something yun. Yung kumanta. Yan nga eh. Ano Tagalog nun? Sparkle Tagalog. May Senfighters nun. Asan? Ano Twitter? Senfighters ang Twitter part of Nakapublic ka kasi. Oo nga, 308 to. Nakapublic ka. Ayan yata, isang kaya. Ikaw nga! Ayan nga. Ay, Yan, piano. Ruben, sabi ni ano, Andrea. Ito ba yung, saan yung lyrics? Ang pangalan mo Ito. ay Mitsuha. Ayos, natatandaan ko pa. Mitsuha, Mitsuha, Mitsuha. Ang pangalan mo ay Mitsuha. Isang relasyon Ang pangalan mo ay... mas sumasaya ka lalo Ano? kasama ka. Pangalan mo? Hinahanap ng iba. Bakit ba ako nandito? Ako'y content. Nandito ako para makita ko siya. Gusto ko siya makitang buhay. Gusto ko iligtas siya. Pero sino? Sino? Sino ba yung pinunta ko? Isang taong malapit sa akin. Isang taong ayaw kong kalimutan. Isang taong di ko dapat kalimutan. Pero sino ba? Sino? Sino? Sino ba? Ano pangalan mo? Isang relasyon na masaya. Mas sumasaya at lalo pagkasama ka. Di nahanap ng iba. Sa'yo ko'y kontento na. Ganyan ka sa'kin kahalaga. Di ako magsasawang mahalin ka. Yan ang dahilan kung ba't
Lumipas ng ilang taon, yung dating relasyon na masaya'y wala na. Pero kahit na ganun, sa puso ko nandito ka pa. Puso ko'y nagtatanong na kung ako'y aasa may babalik pa. Hindi na sigla kung ano yung meron dati sa ating dalawa. Kaya pala sa panaginip ko kabaliktaran na realidad. Di akalain na yun ay magkakatotoo. Habol ng habol kahit madapa na maapunan kita, bigla ka lamang nawala. Sa mga ganitong pagkakataon, hindi ko mapigilang mapaluhan na lang mula noon sa ating nakaraan na nagdulot sa akin ng matinding emosyon. Subalit ngayon ay nanggap ko na talagang di tayo sa isa't isa. Piling ko na lang sa ating napiling landas, yun ay kabayan at maging masaya ang buhay ko at sa'yo. Ba't kanina dun sa bridge hindi ko umapak? Ano sa bridge? Yung... Yung ano? Oo, yung malakas. Yung Sa paglipas ng panahon, bridge. Ano yung bridge? Parang naalala yung nakaraan na maaksidenteng balikan. Yung sagradong lugar na kung saan, lugar na puno ng masaya. Alaala nating dalawa, sa pagpikit ko ay ramdam ko ang presensya mo na kasama kita. Pagdila ko wala ka na. Alay ba ba tayo? Sa mga ganitong pagkakataon, hindi ko mapigilang mapaluhan na lang mula noon sa ating nakaraan na nagdulot sa akin ng matinding emosyon. Subalit ngayon ay tanggap ko na talagang di tayo sa isa't isa. Iling ko na lang sa ating napiling landas, yun ay kabayan at maging masaya ang buhay ko at sa'yo. Kung gusto niyo po siyang kunin, wag na. Busy po siya. Kasi daw sa tagapag-end na tayo. Ikaw mag-end. Ayun, mag-end na po kami. Sana po nag-enjoy po kayo sa Facebook Sorry, Live. ito ngay harap eh. Sorry, sa Facebook Live at sa Kumu Live po namin. Ayun lang po, follow nyo po si Senfighters at saka si Chris Grabe, di Ding alam. Gaming. Sting gaming po. Bye-bye! Bye. Yan. End stream. Then, screenshot mo na. Yan, no? Share ko pa sana. Kanino pa siya sabi si Chef? Share ko sa GC namin. Ano yan? Comment to. Ano ginamit niya? Happy face.